Punta tayo dito sa celebration ika nga para sa mga dakilang tatay na nakafollow sa page ko. Ikaw ang bida. And then, t-shirt, spandex, H&M design. Pili ako via random question. Ano ka bilang isang dakilang tatay? Don't forget dapat nakafollow and like sa page ko. Pili ako via random pick. Sagutin lang ang tanong. Good luck, guys. Good luck for tatays only. Okay. All comments. Show preview. Show preview. Bali nabasa ko niya kanina. Dahil kahit mahirap ang buhay, tinataguyod ang aking mag-ina sa abot ng aking mga kaya. Sana po isa po ako sa palalim mo. Okay. I-heart ko lang yung mga sagutin mo na yung tanong dito mismo sa page. Okay, dahil kahit mahirap ang buhay, tinataguyod ang aking mag-ina sa abot ng aking makakaya. Sana po isa ko sa mapili. Ako po bilang isang ama at asawa, handa ko po itaguyod ang aking mag-ina hanggang sa aking makakaya. Masisipagan ko po sa trabaho at mas mamahalin ko pa sila. Hindi po ako magsasawa, umintindi at magtrabaho para mabuhay at mabigyan sila ng magandang buhay. Handa ko pong gawin ang lahat para maibigay ang mga pangarap nila. Happy Father's Day po sa lahat ng tatay na kagaya ko. Okay, heart lang. Okay lang. Heart ko na lang muna din. Kasi nabasa na. Ako ay isang kalabaw. Titiisin ang hirap, init para matulungan ang magsasaka. Ako naman para matulungan ko ang pamilya ko kahit mainit, kakayahan. Okay, good luck guys. Ang aking ama napaka-super bait na siguro siya. Mahal sagutin mo na. Ako po bilang isang ama, masasabi ko na isa akong hero. Hero ng mga anak ko kahit pagod na ang katawan ko, kahit may sakit ako, nararamdaman, hindi ako titigil kakatrabaho para sa kanila. Kahit may sarili na silang pamilya, oh my God, natatouch ako. Ako din ay isang ama na palakaibigan kahit wala na ako. Kapag may humihingi na tulong, ay tutulungan ako. Sa mga tatay dyan na kagaya ko, mabuhay po tayo. Happy Father's Day po sa ating lahat. Sana isa po sa palari makatikim man lang po ng bagong gamit. Touch. Okay. Send na natin siya. Hello po. Vlogs ko. Saka po sa napili ko para sa t-shirt H&M design. Hindi po siya original. Iisip natin. Diba? Balik tayo. Pili pa tayo. Wait lang. Screenshot ko siya. Ayan. Screenshot ko na. Bilang butihing tatay at asawa, lahat ay gagawin para maitaguyod sila sa kahirapan. Mamahalin ko sila ng higit pa sa buhay ko at handa akong magsakripisyo para sa kanila. Magiging patas ako sa lahat ng bagay. Bubuhayin ko sila sa malinis at marangal na hanap buhay. Mahal na mahal ko ang pamilya ko. Nakaka-touch. Ako pa isang dakilang tatay ng 4 kong anak. Araw-araw akong kumakayod, alang-alang sa aking mga anak. Ulan man o init, may lagnat man o sipon, tuloy pa rin ang kahit para lang may ipakain ako araw sa aking mga anak. Dahil mahal na mahal ko sila at lalo na hirap ang buhay ng simula ang pandemya. Pero laban pa rin ako bilang isang butihing tatay. Ang masabi ko lang sa mga anak ko, pagpatuloy lang nila ang pangarap nila. Pangarap kahit mahirap. Wala namang mawala kung mangarap lang. God bless. Very well said. Mga konso sila.
screenshot ko na lang muna. Nilay sa buti ang tatay lahat ay gagawin para sa aking pamilya. Di pwedeng sumuko dahil sinisiguro ko na mapuputi ang bawat kasapi ng aking pamilya. Halos araw-araw ako ang pumapasok at pinaramdaman din iniinda basta makapasok. At may mauwing pagkain, lalo na ngayong pandemic, kailangan magsipag, kailangan mag-ipon para kung sakaling may sakuna na naman may madudukot, maging isang mabuting asawa, ama ng aking kapanin sa pamilya, mahalin at bigyan sila ng magandang buhay. Salamat po, mabait tayo mga tatay. Okay. Mom of two, bilang isang butihing tatay, simple lang maging isang modelo sa mga anak ko at ituro pa ang tama para sa kanila at suportahan sila sa hanggang sa paglaki nila at higit sa lahat mahalin sila. Ang galing, ang gaganda. Isa lang paggamit namin si pasensya na po. Ako ay isang responsable na dahil kahit mahirap ang buhay, tinataguyod ang aking mag-ina. Sabot na aking makakaya. Sana po isa po sa palarin, ma'am. Baka may nakaligtaan tayo. Hello po. Baby loves ko. Isa ka sa napili ko po para mabigyan ng t-shirt H&M design. Not original po. Yan. Send natin sila. Conso G Cash Win. Bago ko po siya isend listed po muna. Congrats po. Happy Father's Day. Okay, yan. Ang dami ko pala dito, wait lang. John Cyrus. Saan mo comment ng John Cyrus? Ito, John Cyrus. John Cyrus. Okay, wala na. Ito ko lang.
Hindi ko alam kung hello po. Diba? See response. Okay. Console. Bye and thank you. Happy Father's Day po and congrats sa mga nanalo ng H&M. Not original po, basta t-shirt siya. And then, send nyo na lang po yung details. Tapos, dun sa mga konso na binigyan ko ng message, paki-DM na lang po sa page. Paki-reply na lang po. Nakalista na po yan. Bali, wait nyo na lang po ang sending ko tomorrow mga 5 p.m. po. Okay, doon naman po sa mga nanalo ng H&M. Hindi ko pa siya masishape kasi o-orderin ko pa siya. Pero send nyo na lang din po yung details. Okay, bye! Congrats! More support. Like and follow my page. Subscribe po sa aking YouTube channel, sa TikTok and Instagram, Twitter. Bye! Bye-bye! God bless! Good night!